Hi guys! Kumusta kayo? Welcome to my channel. My name is Ria. So today ay isi-share ko sa inyo or magluluto tayo ng 7-Up Chicken Asado. Madali lang itong lutuin, simple lang yung mga sangkap and I promise you, masarap. Okay, so mag-umpisa na tayo agad. Siya nga pala, sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan below this video, kindly check na lang. So ang una nating gagawin ay kukunin na natin yung manok. So dito gumamit ako ng chicken thighs, 6 na chicken thighs, bone-in at skin-on. Isiso natin ito ng asin, ground black pepper at smoked paprika. Kung wala kayong smoked paprika, you can just use the regular na paprika or kung wala naman, salt and ground black pepper, okay na. So both sides natin itong isison and then set aside lang muna natin ito. Next, kukuha tayo ng pan. On medium-high heat ito, lagyan natin ng vegetable oil or you can use canola oil naman. At kapag mainit na ito, yun na nga over medium-high heat, i-sear natin yung chicken, skin side on. Yes. So, sa chicken, isi-sear lang natin ito, 3 to 4 minutes on each side. Huwag natin i-overcrowd yung pan, so gagawin natin ito in batches. So, 6 yung gamit ko, 4 muna, and then yung 2. So, yun na nga, 3 to 4 minutes or hanggang sa mag-brown na at easy na i-flip yung chicken. Katulad ng nakakita nyo dito. And then, after mga 8 to 10 minutes ito, kasi yun na nga, di ba, 3 to 4 minutes. Depende rin kasi kung gaano kalaki o kalit yung gagamitin nyo na hiwa ng manok. So, iset aside lang natin yan after maluto. So, sa same na pan, dito sa nakikita nyo, ini-off ko muna yung heat. Binawasan ko ng liquid kasi medyo naghalo na yung oil at saka like fats from the chicken or medyo may tubig na kumbaga. Nilagyan ko ng siguro mga 2 tablespoons lang ng oil and then unahin natin gisahin yung shallots or you can use red onion naman. And then, gisahin at lutuin din natin dito yung garlic. So, gisa-gisa, mga 2 to 3 minutes yan. Then, naglagay ako ng kunting tubig para i-deglaze natin yung pan. Kasi yung brown pieces na nakikita nyo dyan, flavor yan. Kasi dito natin niluto kanina yung chicken. So, nag-add lang ako ng kunting tubig and then continue lang yung pag-deglaze natin ng pan. And then, gisa-gisa pa rin kasi hindi pa masyadong nag-brown yung garlic. Okay? Then, maglagay tayo ng ground black pepper, tomato sauce. You can use tomato paste. Wala kasi akong tomato paste, kaya tomato sauce yung ginamit ko. So, hinalo ko lang yan saglit. Yan. And then, next ay ibalik natin yung na-sear natin na chicken. You can use any cut ng manok. Basta, as much as possible, skin on at may bone, kumaga like bone in siya. Okay? Nag-add rin ako dito ng patatas, soy sauce, yung remaining na tubig, 7-Up or you can use Sprite, Calamansi Juice at bay leaves. Masarap kasi para sa akin na combination yung 7-Up at may konting like Calamansi Juice or lemon juice, okay? And then, tatakpan natin ito, lutuin muna natin for 15 minutes and this is what it looks like after 15 minutes over medium-high heat ito. Then, binaliktad ko yung chicken katulad ng nakikita nyo dito. Kasi medyo like konti lang yung sauce na ginamit ko sa recipe na ito. Then, I reduce the heat, mga medium-low, additional ng 10 minutes. Medium-low. Okay? So, ayan, tinakpan ko na naman yan. Yun na nga, additional 10 minutes and this is what it looks like after na ng mga like 15 plus 10, so mga 25 minutes na ito. Then, binaliktad ko na naman yan. Last baliktad na ito ng chicken, okay? Para ma-absorb kumbaga ng chicken yung sauce on both sides. Yan. And din dito, pwede na natin itong tikman. Then, i-adjust nyo yung lasa. Kasi sa cooking naman, it's always about your taste. So, adjust accordingly. Pero sa guideline ng exact measurements na ginamit ko sa recipe na ito, nasa description box yan. May nakalagay na shumor, i-click nyo lang. And that's it. So, dito, uncovered, additional 5 minutes or hanggang sa talagang luto na yung manok at yung patatas. Huwag natin itong overcook. So, a total of, siguro sa lahat-lahat na, including yung pagsisir natin, mga about 40 to 45 minutes ang pagluto ko nito. And that's it. It's ready to serve.
And I hope na itry nyo ang recipe na ito. Thank you so much for watching, and as always, you guys take care.